Ayan guys, tignan nyo. Sarsa pa lang ulam na guys. Hey guys! Welcome to MasterChe! Dahil tayong mga Pinoy ay mahilig sa masarsang ulam, yun ang lulutuin natin today. But before that, please don't forget to like and subscribe! Magluluto tayo ngayon ng Mechado. So, syempre, kailangan natin ang baka. Meron tayo ditong 1 kilo ng kalitiran na cubes na siya. Ngayon, titimplahan natin ang ating baka. Mas maganda to guys kung overnight bago natin pakuluan para talagang maging malasa ang ating baka. So, ang una natin gagawin, maglalagay lang tayo ng worcestershire sauce. Maglalagay din tayo ng soy sauce. Tapos, meron tayong sauce ng pickles. Siyempre, meron din tayong cinnamon powder, guys, para mas masarap ang ating mechado. Maglalagay din tayo ng garlic. Siyempre, pepper and sugar. Ngayon, imimix lang natin. Para maging malasa ang ating baka. Mas masarap to guys kung overnight, gaya ng sinabi ko kanina. Para talagang lumasa yung timpla natin sa ating baka. Ngayon, ilalagay na natin sa ating kaldero. Yan, palalambutin na natin. Maglalagay lang tayo ng mga 1/4 cup ng white wine. Yan, and then lalagyan natin ng water, syempre para lumambot ang ating baka. Yan, at babalikan natin ang ating baka pag ito'y malambot na. Much later. Ngayon, ito na ang ating baka, malambot na after 2 hours. Ngayon, gagawin na natin ang ating sauce. Gigisa na natin ang ating baka. So, una natin gagawin ay buksan lang natin ang ating kalan at lalagyan tayo ng konting oil. Konti lang para wag masunog ang ating butter. Maglalagay din tayo ng butter. Siyempre, para masarap ang ating mechado. Yan guys, butter pa lang, napakabango na. Ngayon, ilalagay natin ang ating onion. Sobrang simple lang nitong mechado guys. Pag napalambot nyo na ang baka ay tuloy-tuloy na ang inyong pagluluto. Ngayon, lalagay tayo ng garlic. Siyempre, ang ating tomatoes. Yan, ngayon, ilalagay na natin ang ating baka. Ilalagay na rin natin ang ating potato dahil malambot na ang ating baka. Pwede na nating isabay ang ating potato. Yan. Then, haluin natin ulit. Meron tayong pinagkuluan natin ang ating baka. So, lalagyan natin para lumambot ang ating potatoes. Yung ating kumpletong ingredient and measurement, makikita nyo sa ating description box. Lalagyan din natin ng tomato paste para mas masarap ang ating mechado. Ngayon, hihintayin lang natin kumulo ito hanggang maluto ang ating potato. Babalikan natin para mailagay natin ang the rest ng ating ingredient. Tatakpan lang natin. A few moments later. Ngayon, balikan na natin ang ating baka. I-check natin kung okay na.
Ayan guys, tignan nyo, creamy na siya. Kaya kailangan, pagkalagay ng sauce, ilalagay nyo na agad yung tomato sauce or tomato paste na gagamitin nyo para maging ganyan siya, oh. Tikman lang natin kung okay na yung lasa niya. Lagyan lang natin ng konti pang Worcestershire and soy sauce. Ngayon, ilalagay na natin ang ating cheese para mas lalong maging malasa ang ating mechado. Pwede nyo pong ilagay kung anong gusto nyong cheese. Haluin lang natin para lang lumasa ang ating cheese. Siguro after 5 minutes, tayo po ay magpi-plate na. Balikan natin ulit. 5 minutes later. Narito na ang ating mechado. Titikman na natin. Sobrang simple lang guys, 'di ba? Napakadali lang. Tignan nyo guys kung gaano ka-tender ang ating baka. Tignan natin ang potato. Sarap guys. Sobrang tender. Kita nyo naman kung gaano siya kalambot. At ang sarap ng sauce. Sana guys, try nyo itong lutuin. Sobrang dali lang. Sarsa pa lang ang ulam na guys. Sarap. Napakasimple, napakadali ng ingredient. Kayang-kaya nyo gawin sa inyong mga bahay. Medyo matagal na kasi kung hindi nakakaluto ng mechado. Kaya talagang na-miss ko yung mechado guys. Sarap. Gusto ko munang mag-hi kay my cousin Les and his friend Rami ng Kitchen de Leche. Sana guys mag-subscribe din kayo sa kanilang YouTube channel. Mga masasarap din na recipe. So congrats guys and good luck din sa inyong YouTube channel. Itong part ng baka po ay kalitiran. Masarap yung may bitid-bitid. Sarap. At syempre ang importante, malambot ang ating baka. So sana guys, nag-enjoy kayo sa ating episode for today. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay ma-notify kayo. And see you again next time and God bless you all. Happy weekend! Bye!